again and again. For today's video is as usual, unboxing. Wala naman tayong ibang premiere kundi unboxing and unboxing. So, syempre, share. Sharing is caring, ganon. So, i-share ko lang ito is sa TikTok yata to. Basta panoorin nyo na lang. Mahirap mag-explain kasi nahirapan din ako paano to i-explain sa inyo ng very, very light. So, unboxing na nga lang natin to be para makita nyo kung anong laman. Ano to siya, nabili ko siya ng 150 pesos. 150 pesos. So, I'll show you what's inside the box. Inside the box. I'll show you what's inside patay. Parang kakaiba siya. So, tika lang. Maliit pala siya. Yun na. Ayun lumabas. Ayun. Hala! Wala na siyang laman. Ano siya? Scan to win. May pa-scan to win pang nalalaman. Ano to siya eh? Wait lang. Ano to siya? Alam mo yung parang ginaganyan dito sa dingding? Para siyang hanging organizer. Parang ganun. Pero, ang tanong, ito yung pinoproblema ko. May mga siya, parang ikukumpuni. Pastilan, bobo pa naman ako sa ganito. Pero, buksan nga natin, para maano na natin. Aw. Kahoy naman to siya eh. Kahoy siya na, para siyang, yung alam mo yung lagayan mo ng anik-anik dito sa gilid. Yung bang, halimbawa, ito. Nakita ko sa inyo nga, wait lang. Yung ganito ba, ganyan, diba? Para siyang, slice ng cake, ganun. Ganyan ba, ganyan, Ganyan, dito ko talaga siya ilalagay dito kasi yung mga anik-anik ko, ay, may puti. Actually, hindi naman siya kahoy eh. Para siyang, magaan lang siya, super gaan. Ito siya. Ang pinoproblema ko, paano to siya ikabit kasi, pero may siya, ito Ay! Yung isa is square. Ayun Ang tanong, ito yung mga screw niya. Ayan ito yung mga screw niya. Kaso, hindi ko siya alam paano ikabit. Yun na naman ang yun ang problema ko. Pag mga ganitong mga kalakaran, buwita ako. Wala rin siyang manual, pero useless naman yung manual kasi hindi ako marunong magbasa ng manual eh. Ganda lang talaga meron ako. Ganda lang meron ako, pero bobo talaga ako sa bobo rin ako magbasa ng manual. Ano ba yun? So, anong gagawin natin? ito siya ito yung mga ruska. Ruska tawag nito eh, mga basta ito siya, kailangan walang mawala dito, kaya pag may mawala dito, pastilan, ayun siya maliliit yung mga maliliit yung mga eklabo niya, ayan. So, someone can voluntary I need a big help on this one, how to create ba? Hindi ko talaga niya mag-gets paano to. So, bahala na si Batman. Batman! Where are you, Batman? I need you, Batman. So, ayan na. Salamat ha. Salamat ng marami dyan. Pero, sana matulungan nyo ako for today's video. Kasi, hindi ko siya alam paano ikabit. So, pakita ko na lang sa inyo pag nagawa na ha. Kasi,
maghahanap pa ako ng magkukumpuni neto kasi hindi ko talaga siya alam paano. So, namumutik-tik na yung pawis ko. So, kailangan ko na siya i-end. So, thank you so much guys for watching and listening to my Hanashi. Bye everyone. See you. Makikita nyo to pag tapos na. For now, let's explore. So, thank you so much members and non-members out there. Thank you for the undying support, for the love and support. Thank you so much. And see you on my next vlog or live. Basta. So, bye everyone. Thank you. Love you. Bye.